guys? Magandang araw sa inyo. Welcome na naman sa ating another unboxing video. Siyempre, galing na naman yan sa ROK. Pinadalan tayo ng kanilang pinakabagong at pinakapangmalakasang keyboard. Ang ROK Haribon Keyboard. Pasok! Mabato sana pero hindi kaya kasi mabigat na talaga guys. Ito na talaga yung pinakamaganda at pinakamaangas na keyboard ni ROK na nilabas last year. Last year lang to. The ROK Haribon Keyboard. Yan. As usual, check muna natin yung labas ng box bago natin i-unbox. Tara! Dito makikita nyo yung logo ng ROK Haribon. Nakalagay sa kanya, Barebone Ergonomic Mechanical Keyboard. Para sa mga hindi pa nakakita, may malalaman natin yan. Okay? So sa likod, wala namang nakalagay masyado. Sa gilid, ito, kita naman. Haribon, name, tapos ROK na logo. Same din sa kabilang side. Dito sa ilalim, dito makikita yung kanyang mga features, no? VIA capable na software, aluminum CNC, Bluetooth 5.0, gasket mount, south facing, volume knob. Ano pang inaantay nyo? Unbox na natin. Okay guys, unbox na natin. Ito yung top view. Yan, napakaangas. Opya. Ito na yung ating keyboard. Bigat na ito guys. Jeez. So, ito yung ating keyboard. Yan. Yan na. By the way guys, pag binili nyo pala to, wala siyang kasamang switch. Nilagyan lang namin ng switch ngayon para makita nyo yung itsura niya. Okay? Tabi muna natin sa gilid. Lagyan muna natin dyan. Alamin muna natin yung mga kasama sa box. May kasama siyang manual. Ito yung manual. Ang baba ko nga muna ito sa gilid guys. O, diba? May isa pang box dito. Ito, nakikita nyo naman. Ang galing lang natin. Yan. Bakit ito yung mga accessories na kasama sa kanya? So, ito. Wala lang naman sa loob. Yan. Wala na ba? Saan ba kung wala na? So, yung kasama, meron siyang switch puller tsaka keycap puller. USB na pang charge or pang wired connectivity. Baba ko na muna ito sa gilid para medyo malinis tayo tingnan. So, yung mga kasama sa loob ng box, may kasama siyang manual, keycap, and switch puller, USB cable, Type-C nga pala, pang charge, and pang wired connectivity. Though marami namang aftermarket, pwede kayong bumili. Ito na yung ating keyboard, pailawin lang natin guys. Yan, kita mo sa ating camera guys. Yan. Ito yung, check natin yung gilid. Ito yung Type-C niya na port. Volume na aluminum, grabe naman, napakabigat naman itong keyboard nito. At syempre, ang pangmalakasan natin, di ba? Grabe yung design ng ano nito. CNC aluminum, yung ROK logo natin, ito. So masasabi ko lang sa tinagal-tagal ko na humahawak ng ROK, ito na yata isa sa pinakamaganda nilang keyboard na nahawakan ko. Baka naman ROK, baka lang may sobra tayo dyan. Ayan, di ba? Ganda. Okay. So yun lang guys, maraming salamat sa mga nanood ng ating unboxing video. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. And para naman updated kayo sa ating mga bagong video, unboxing, tips and tricks, and podcast, please click the notification bell. Yun lang, kita-kits tayo sa susunod na video. Thank you!